Puspusa na ang pangangampanya ng iba't ibang party list groups sa Pilipinas, bunsod ng pagbubukas ng campaign period para sa 2025 national elective positions. Kabilang ang senatorial aspirants at party list representatives simula nitong February 11. Kasama sa mga aktibong lugar ng kampanya ang Central Luzon, partikular ang mga vote-rich provinces o may pinakamalaking bilang ng mga botante sa bansa, gaya na lamang ng Pampanga at Bulacan. Sinimula ng Nanay Party List, isang grupong nagmula sa rehiyon, ang kanilang kick-off campaign sa Barangay Sapang Bayabas, Mabalacat City, Pampanga nitong Martes, February 11. Habang ngayong araw, February 12, pinangunahan ni Nanay Party List second nominee Attorney June Canlas ang pangangampanya sa bayan ng Sasmuan, kung saan ibinahagi nila ang kanilang mga plataporma na pangunahing nakatuon sa kababaihan, partikular sa mga nanay. Habang sa Bukawi, Bulacan naman, nagsagawa rin ng isang campaign rally ang Sibak Party List, isa sa longest-serving party list sa Kongreso. Idinawas ang kanilang pagtitipon sa Municipal Covered Court sa pangunguna ni Sibak Representative Brother Eddie Villanueva. Dinaluhan ito ng mahigit sa 3,000 na lider mula sa iba't ibang sektor, kabilang si Bukawi Vice Mayor Sherwin Tugna. Ani Villanueva, ipagpapatuloy ng kanilang grupo ang kanilang advokasya sa pagtataguyod ng integridad sa pamahalaan at pagbibigay ng tamang serbisyo sa mamamayan. Sangkatutak ngayon ng party list. Sangkatutak. Bumabaha ng party list. Alam naman namin, lahat na yan puro negosyo. Lahat pansarili. Iisa lang ang alam naming tunay na party list na talagang para sa bayan. Samantala, magaganap ang araw ng eleksyon sa darating na May 12. Nakatakda namang magtapos ang campaign period para sa national positions sa May 10, habang magsisimula naman ang kampanya para sa local positions sa March 28 at magtatapos ito 2 araw bago ang mismong eleksyon. Mahalaga ring tandaan na ipinagbabawal ang pangangampanya sa April 17 at April 18 na tumutugma sa Huwebes at Biyernes Santo. Raymond Tasoy, CLTV 36 News.